Alam mo 'to. Malaki, mahaba, minsan mataba. Pero hindi naman lahat gano'n. Minsan meron ding maliit. Ito ang tungkol sa isang lalaki, sa isang sagingan. Probinsyano lang ako, bes. Simpleng buhay, gising sa umaga, tutulong kay nanay sa tindahan, tapos tambay minsan sa likod ng bahay kung saan puro puno ng saging. Doon kasi ako madalas na nagpapahangin, tahimik, presko, at parang safe na space ko. Pero isang araw, hindi na pala ako mag-isa dun. Habang naglalakad ako, dala yung gulok para magtabas ng damo. Bigla na lang may narinig akong kaluskos. Tapos, pak, isang bugkos ng saging ang nahulog mula sa itaas. Muntik pa akong tamaan. Buti na lang at mabilis ako nakailag. Paglingon ko, ayun na nga. Isang lalaki, pawisan, nakasando, medyo marami kasi. Galing trabaho pero, bes, huh, ang gwapo. Para siyang artista sa pelikula, sa bukid, na chinito, moreno, at yung ngiti niya, parang may kuryente. Ay, sorry. Yeah, sorry. Hindi kita nakita eh. Munti ka na palang mabagsakan. Sabi niya, sabay hawak sa bugkos ng saging na parang wala lang. Napanganga lang ako. First time ko makakita ng ganong aura sa mismong sagingan namin. Okay lang, sabi ko. Sabay kamot sa batok pero deep inside, parang gusto kong sabihin, pwede mo na rin naman akong bagsakan, kuya. Tapos nagpakilala siya. George nga pala. Kakatira lang namin dyan sa kabilang baryo. Tinutulungan ko lang kasi yung tito ko sa sagingan. George ang pangalan. Pangalan pa lang niya eh. Parang team song na agad ng puso ko. Ah, Nathan. Sagot ko. At sa totoo lang, hindi ko na alam ang sunod kong sasabihin kasi nauutal ako. Nagkataon na pareho pala kaming nasa sagingan. At sa unang araw na yon, may naramdaman na agad akong kakaiba. At doon nagsimula ang lihim na hindi ko alam kung saging lang ba o puso ko na talaga ang unti-unti niyang pinapabagsak. Sabi nila, kapag palaging nagkakasabay, hindi raw aksidente yon, kundi tadhana. At sa sagingan, lagi kaming nagkakasalubong ni George. At hindi ko alam kung coincidence ba yun o sinasadya na talaga ng puso ko. Simula nung araw na muntikan akong bagsakan ng saging, halos araw-araw na kami nagkikita ni George. Minsan, pupunta ako para tumulong sa pagtatanggal ng damo. Biglang andun na rin siya. Minsan nagdadala ako ng tubig, tapos sakto, uhaw din siya. At minsan pa, kahit wala akong sadya, napapadayo ako sa sagingan. Aminin na natin, para lang makita ko siya. Uy, Nathan! Tawag niya, habang bitbit yung malaking bunton ng saging.
Ang bigat nito, baka gusto mo tulungan ako. Wika pa niya. At ayun, pumunta ako agad. Kahit sa totoo lang, hindi ko naman kaya. Ang resulta, halos mahulog yung buong bugkos sa akin. Aray! Aray! Mabigat eh. Wika ako. Tawa siya ng tawa. Tapos, tinapik ako sa balikat. Di ka kasi kumakain ng saging. Dapat nagpapalakas ka. Wika niya. Napangiti na lang ako pero sa loob-loob ko. Bes, kung ikaw talaga yung nagbibigay ng saging, araw-araw akong lalakas. At doon nagsimula ang biruan namin. Tuwing nakikita kami, siya na mismo ang nauunang mag-joke. Maliit ba ang saging mo, Nathan? Kasi tignan mo to, malaki oh. Sabay pakita sa hawak niyang saba. Ano ka ba, George? Sagot ko. Sabay iwas para hindi niya makita na namumula ako. At sa gitna ng tawanan at asaran, may mga sandali na parang lumalalim yung tingin namin. Di ko alam kung imagination ko lang o may ibig sabihin talaga. Pero isang bagay ang sigurado ako. Masaya ako kapag kasama siya. At doon ko na-realize, hindi basta saging lang yung pinupuntahan ko araw-araw, kundi yung taong unti-unting nagbibigay ng tamis sa buhay ko. Kung dati, pumupunta lang ako sa sagingan para tumulong. Ngayon, ibang dahilan na. At hindi na saging ang hanap ko, kundi siya. Simula nang maging close kami ni George, napapadalas na yung pagbisita ko sa sagingan. Kahit wala naman talagang utos si nanay. Kahit hindi ko naman kailangan tumulong, napapadayo ako. Ang alibay ko, maglalakad-lakad lang ako, pampalakas ng katawan. Pero sa totoo lang, pampalakas ng puso. Kasi iba yung saya kapag andun siya. Minsan nga nadatnan niya ako nakaupo lang sa lilim ng puno. Kunyari nagpapahinga. Uy, Nathan. Nandito ka pala. May ginagawa ka ba? Wala. Nagpapahangin lang. Tapos ayun, ngumiti siya sabay abot ng isang saging. Oh, kain ka. Pampatibay ng tuhod. At eto, kinagat ko kaagad kahit medyo hilaw pa. Ang ending, nangiwi ako. Kasi mapakla. Tawa siya ng tawa. Halos gumulong sa lupa. Ang cute mo pala kapag napapaso. Sabi niya. At doon ako kinilabutan, hindi dahil hilaw yung saging, kundi dahil sa tinawag niya akong cute. Simula nun, lagi nang may maliit na bonding. Ako, lagi akong ginagawang rason yung pagtulong kahit palpak naman ako sa pagbubuhat. Siya naman palaging may baong kwento, joke, simpleng ngiti na para bang sapat na para maging highlight ng araw ko. At sa bawat lihim kong pagdalaw sa sagingan, unti-unti kong nare-realize, hindi na simpleng paghanga lang to. Nahuhulog na ako. At ayun na nga, sa bawat lihim kong dalaw, may lihim din akong bitbit. Ang damdaming pilit kong tinatago, pero paano nga ba maitago ang pusong marunong ng magmahal? Minsan hindi mo naman planado pero
bigla na lang may nangyayaring na parang sinadya ng tadhana. At sa araw na yun, isang aksidenteng hawakan ng pag-fast forward ng tibok ng puso ko. Araw ng Sabado noon. Kaya sabay kaming nagbubuhat ni George ng mga bugkos ng saging papunta sa kariton. Siyempre, ako na naman yung palpak. Dahan-dahan, Nathan. Huwag mong buhatin lahat. Hindi ka superhero. Sabi niya habang nagbibirong parang si kuya. Kaya ko naman na. Sagot ko. Sabay pinilit kong buhatin yung bugkos na halos kasing laki ko. At ayun, nadapa ako. At bago pa ako tuloy bumagsak, bigla niyang hinawakan yung kamay ko para saluhin ako. Mainit ang kamay niya. Ilang segundo kaming nakatitig sa isa't isa. Parang slow motion ang paligid. Ay nako, ang kulit mo kasi. Sabi niya habang hindi pa rin inaalis ang hawak niya. Ako naman nanigas. Di ko alam kung bubuhatin ko ba yung saging o yung kilig na biglang bumigat sa dibdib ko. Pero nawala yung awkward. Sabay kaming natawa. Pero habang naglalakad kami pabalik, ramdam ko pa rin yung haplos ng palad niya sa kamay ko. Kinagabihan, hindi ako mapakali. Hawak-hawak ko pa yung kamay ko na para bang may naiwan ng marka galing sa kanya. At sa isip-isip ko, kung aksidente man yun, sana maulit pa. Sa simpleng hawak, napagtanto ko, hindi lahat ng mabigat kailangan mong buhatin. Minsan may mga taong handang sumalo sa'yo kahit pa saging ang dahilan. Sabi nila, kapag gusto mo ang isang tao, sapat na yung simpleng oras kasama siya kahit walang espesyal na okasyon. Kahit sa lilim ng puno ng saging. Isang hapon matapos naming buhatin ang lahat ng saging papunta sa kariton, pareho kaming napagod ni George. Pahinga muna tayo, Nathan. Baka tuluyan ka ng maging saging sa sobrang pagod. Sabi niya sabay turo sa lilim ng isang puno. Umupo kami sa damuhan. Nakasandal siya sa puno habang ako naman nakahiga sa tabi. Nakatingin sa mga dahon na gumagalaw dahil sa hangin. Tahimik na sa simula, pero yung tahimik na hindi nakakailang. Kundi yung tahimik na komportable. Nathan, tawag niya. Bakit? Ang saya mo palang kasama. Hindi ko akalaing may makakasundo agad ako dito sa baryo. Wika niya. Kasi ito, napatingin ako. At swear, yung pagkakasabi niya nun, parang may tumunaw sa loob ko. Ikaw rin, George. Alam mo, mas masaya yung sagingan simula nung dumating ka. Ngumiti siya. Yung tipong ngiti na may ibig sabihin pero hindi masabi ng diretso. Tapos bigla niyang tinanong, wala ka bang nililigawan? Napakagatlabi ako. Sabi ko, wala busy sa saging. Sabay tawa para maiba yung usapan. Pero deep inside, gusto ko sabihing, meron, ikaw. Nagtagal kami doon ng halos 1 oras. Nagkwentuhan tungkol sa pamilya, sa pangarap, at sa simpleng bagay na nagpapasaya sa amin. At bago kami umuwi, tinapik niya ako sa balikat. Buti na lang nandito ka, Nathan.
Alam ko simpleng linya lang yun pero para sa puso kong marupok, sapat na para maramdaman kong may kakaiba talaga sa pagitan naming dalawa. Sa lilim ng sagingan, natutunan kong hindi lang saging ang pwedeng maging matamis, kundi pati yung mga salitang nagmumula sa taong unti-unti mong minamahal. Sabi nila kapag nagseselos ka, ibig sabihin may nararamdaman ka na. At oo, aaminin ko, nung araw na yun, parang hindi lang saging ang gusto kong angkinin, kundi siya. Isang hapon, papunta ako sa sagingan gaya ng nakasanayan. Excited ako kasi alam kong andun si George pero pagdating ko, ah, may nadatnan akong eksena. May isa pang lalaki kapitbahay namin. Nakikipagkwentuhan kay George. Tawanan sila ng tawanan. At higit sa lahat, binigyan pa ni George ng saging. Para akong binagsakan ng 3 bugkos ng saging. "Uy, Nathan!" Tawag ni George. "Halika, kain tayo." Pero sa halip ng ngumiti, ang sagot ko lang, "Busy ka yata. Baka istorbo ako." Napakunot noo siya. Sabi niya, "Ha? Hindi ah. Halika na." Pero hindi ko mapigilan yung tono ko. Sabi ko, "Aba, pati pala saging mo. Pinapamigay mo na rin." Napatahimik siya, sabay nagtawanan yung isa. "Uy, seloso ka yata, Nathan." Biro pa nung kapitbahay. Namula ako. Sabi ko, "Hindi ah." Pero syempre halata sa mukha ko. Pag alis nung isa, si George na mismo yung tumabi sa akin. "Selos ka ba?" Tanong niya, diretso sa mata ko. "Di no. Ano ko? Saging para pagselosan?" Sagot ko, pilit na nagtatago ng ngiti. Tapos ngumisi siya, sabi niya, "Kung magiging saging ka, ikaw yung pipiliin kong kainin araw-araw." At ayun, literal, napalunok ako ng laway. Di ko alam kung biro ba yun o may laman talaga. Sa araw na yun, napagtanto ko, nagseselos ako at oo, hindi na to simpleng crush lang. Sa isang sagingan natutunan ko minsan mas matamis pa sa bunga ang aminin sa sarili mo na may halaga na sa iyo ang isang tao. Sabi nila ang totoo, lumalabas kapag lasing na. At sa gabing yun, hindi alak ang bumabagsak sa akin, kundi yung sekreto ng puso ko. Piyesta sa baryo noon, kaya halos lahat ng kapitbahay nagiinuman. Ako syempre, hindi masyado. Pero syempre, sumama ako kasi andun si George. "Shot ka na, Nathan!" Sigaw ng tropa namin. Ayoko, baka mahilo ako. Wika ako naman. "Konti lang, pampatapang," sabi ni George. Sabay abot sa baso. Paano ko ba naman matatanggihan yung ngiti niya? Ay nako, kaya ayun. Shot ako ng shot. After ilang baso, medyo lumalabo na yung paningin ko. Tapos biglang hinila niya ako papalayo sa maingay na mesa. "Tara Nathan, doon tayo sa sagingan presko."
At doon na nga bes, sa ilalim ng mga dahon ng saging, nakaupo kami pareho. Ako, lasing na lasing. Siya, medyo tipsy lang. George, bulong ko sabay tingin sa kanya. Bakit? Alam mo ba, ikaw yung pinakamasarap na saging sa lahat. Tahimik lang tapos tumawa siya ng mahina. Loko ka talaga, Nathan. Lasing ka na. Kaya lang hindi ko na napigilan. Napahawak ako sa braso niya tapos diretsong lumabas sa bibig ko to. Sabi ko, hindi na to secret. George, gusto kita. Nagulat siya. Nakatingin lang siya sa akin. Habang ako naman halos matumba sa damuhan. Pero bago pa ako tuloy makaidlip, narinig ko siyang bumulong. Alam ko naman, Nathan, matagal na. Pero syempre, knockout na ako kaagad. Kaya kinabukasan pagising ko, hindi ko alam kung panaginip lang ba yun o totoong sinabi niya. At ayun na nga, minsan ang alak hindi lang pala sumasakit ang ulo. Minsan, siya rin yung bumubukas ng pusong matagal nang may itinatago. At eto, gaano mo man subukang itago, kapag puso na nagsalita, wala ka nang kawala. At dumating na yung araw na hindi ko na kayang ikubli yung nararamdaman ko para kay George. Kinabukasan, matapos yung inuman, hindi ako mapakali. Iniisip ko ng paulit-ulit yung sinabi ko habang lasing ako. Yung gusto kita, George. Pero hindi ko alam kung narinig niya ba talaga yon o guni-guni ko lang. Kaya pinilit kong umiiwas sa kanya buong araw. Pero syempre, sa malas ko, siya pa mismo yung lumapit sa akin sa sagingan. Oh, Nathan, bakit parang iniiwasan mo ako? Tanong niya. Hindi, busy lang. Sabay kamot sa ulo ko. Umupo siya sa tabi ko, sabay tingin ng diretso sa mga mata ko. Tapos sabi niya, alam mo, kahit lasing ka kagabi, malinaw ang narinig ko. At eto, nanlaki ang mga mata ko. Sabi ko, ha? At eto, ngumisi siya. Sabi niya, gusto mo ako? Pakiramdam ko gusto kong lamunin ng lupa. Sabi ko, joke lang yun, George. Epekto ng alak. Pero bago ko pa matapos, bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Di mo na kailangang i-deny, Nathan. Kasi ako rin, gusto rin kita. Natigilan ako. Literal na parang may sumabog na fireworks sa loob ko. Ngumiti siya. Tapos sabi niya, matagal ko na napapansin. Yung paraan ng pagtitig mo, yung palagi mong pagdalaw dito kahit wala kang sadya. Nathan, obvious ka. Tapos eto, pareho kaming natawa. Pero yung tawa na may halong kilig at pag-amin. At sa araw na yun, wala nang secret. Wala nang palusot. Kung ano yung totoo, yun na yun. At doon ko na-realize ang pinakamabigat dalahin ay yung hindi yung bugkos ng saging, kundi yung damdaming matagal mo nang tinatago. Pero kapag nailabas mo na, gumagaan din ang lahat.
May mga kwento na nagsisimula sa biro o tuksuhan o sa mga simpleng gawain lang, pero ang pinakamaganda ay yung nagtatapos sa totoong pagmamahalan. Pagkatapos namin magkaaminan, naging mas magaan ang lahat. Wala nang ilangan, wala nang palusot. Kapag magkasama kami sa sagingan, para na kaming dalawang batang naglalaro, nagbibiruan, nagtatawanan at minsan nagkakatitigan ng mas matagal, yung tipong wala nang ibang mahalaga kundi kaming dalawa. Pero syempre, hindi mawawala ang mga intriga. Uy, bakit ang sweet nyo sa sagingan ah? Tukso ng mga kapitbahay. Si George, tawa lang ng tawa. Ako naman, parang pula na nahihinog na saba. Magkaibigan lang kami. Palusot ko naman. Pero sabay bulong niya sa akin. Magkasintahan na no. Grabe talaga yung mga kapitbahay, mga chismosa. At ito, dumating yung araw ng ani. Magkasama kaming nagbubuhat ng bugkos ng saging. Pagod na pagod ako, pero nung biglang inabot ni George yung kamay niya at tinulungan ako, ibang klase yung naramdaman ko. Hindi lang siya partner sa pagbubuhat. Partner ko na rin siya sa buhay. Pagkatapos ng trabaho, umupo kami sa ilalim ng malaking puno ng saging. Tahimik lang kami, pinapanood yung mga bituin. Nathan, alam bang matagal ko nang hinihintay ito? Wika niya. Ha? Ano yun? Sagot ko naman. Tapos ito, hinawakan niya yung kamay ko. Sabi niya, yung magkaroon ng taong tatanggap sa akin kahit simple lang yung buhay ko, kahit dito lang sa sagingan. At ito, napangiti ako. Sabi ko, di ako na yun. At doon, di ko na napigil. Hinila ko siya papalapit at sa unang halik namin sa ilalim ng sagingan. Hindi madrama, hindi komplikado, simple lang, pero puno ng kilig at totoo. At sa dulo, natutunan ko, hindi mahalaga kung saan nagsimula yung love story mo. Kahit pa sa simpleng sagingan, ang mahalaga may taong pipiliin ka araw-araw. At si George, siya na yun. Sabi nila, ang panahon daw, parang mga dahon ng saging, nalalanta at napapalitan. Pero may mga bagay na kahit gaano katagal, nananatili. Lumipas ang mga taon. Kung dati nakikita lang kami ni George sa sagingan, ngayon magkasama na kami sa bawat umaga. Nagpatayo kami ng maliit na bahay sa gilid ng taniman. At araw-araw, sabay kaming nag-aalaga ng mga puno. Sabay nagbubuhat, sabay kumakain ng nilagang saging. At oo, kahit ilang taon na yung dumaan, hindi nagbago yung kilig. Si George, siya pa rin yung nagpapatawa sa akin tuwing nadadapa ako sa putikan. Si George pa rin yung nag-aabot ng kamay kapag napapagod ako. At higit sa lahat, si George pa rin yung pipiliin kong yakapin tuwing gabi kahit wala na kaming ibang yaman kundi isa't isa. Minsan, pag napapatingin ako sa kanya habang natatawa kami sa ilalim ng araw, naiisip ko, kung hindi ako napadpad sa sagingan, baka hindi ko rin nahanap ang pinakamahalagang bunga ng buhay ko.
Sa paglipas ng panahon, natutunan ko na ang tunay na pag-ibig ay parang isang sagingan. Sa una, magtatanim ka, may halong hirap at duda kung uusbong ba. Habang lumalaki, alagaan mo, kikilalanin, iingatan. Minsan, masusugatan, pero kailangan patuloy mong buhayin. At kapag dumating na ang ani, mararanasan mo ang tamis pero hindi doon nagtatapos. Dahil pagkatapos ng bawat bunga, may panibagong simula, may panibagong pagkakataon para mas tumibay at mas lumago. Ganoon ang pagmamahala namin ni George. Mula sa mga tuksuhan, selosan, at simpleng tawanan, humantong kami sa isang buhay na puno ng kasimplihan pero puno rin ng kabuluhan. At sa dulo ng lahat, natutunan ko, hindi lahat ng kayamanan ay ginto. Hindi lahat ng kayamanan ay pera. Minsan ang tunay na yaman ay yung taong makakasama mo hanggang sa huling paglipas ng araw. Sa ilalim ng mga puno ng saging, pinapangako ko, hindi ko bibitiwan ang lalaking minahal ko. Kaya ikaw, kapag may nag-alok sa'yo ng malaking saging, huwag mong tanggihan. Baka siya na yun. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga Bebe Loves ko. Hanggang sa muli. Paalam.